And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ako ng pinsan ko. At ganun din ako. Pero, di pwede. Hello? I'm an avid listener sa Secret File mo. I just want to say that finding the person, a person you want to spend your life with, is the greatest accomplishment one can achieve. Yet, the unfortunate truth is that the right person doesn't always come at the right time. And that makes all the difference. Itago niyo ako sa pangalang Fam. I'm already married at may 2 anak. It happened 15 years ago. Nakilala ko si Paul. He was 14 years old that time. And I'm 3 years older than him. Meron kaming close family relationship. Lola niya at lola ko magpinsan. I don't know, pero sabi nila, magkamag-anak kami. Magpinsan. Every time may family gathering sa amin, andun din ang pamilya niya. Kahit nasa ibang probinsya sila nakatira. Ang tita niya, kapatid ng mama niya, at ang pinsan ko, pamangkin ng mama ko nagkarelasyon, nagkatuluyan. Maraming tutol pero natanggap din naman kalaunan. May kaya sila sa buhay. He was really a spoiled brat. Kung ano gusto niya, makukuha niya. Then there was a time na bumisita sila sa probinsya namin. Birthday noon ng tita niya. Nakita ko siyang umiinom ng soft drinks habang nakatitig sa akin. Boyish pa ako noon. Nilapitan ko sabay sabi, "Hoy bata, anong tinitingin-tingin mo? May problema ka sa akin?" "Wala," sabay sagot niya at umalis. Saktong may kasiyahan sa barangay namin. Nagkayayaan kaming magpipinsan na manood ng mga pakontes. Gusto niya ring sumama. Matapos naming manood, pumunta kami ng fast food at lahat libre niya. Napasabi na lang ako ng galanteng bata. Fast forward. 8:30 noon, matutulog na sana ako nang may biglang sumigaw sa bintana. "Fam! Fam!" Dumungaw ako sa bintana sabay sagot ng, "Ano yun?" Aba, ang nandun pala ay yung isa kong pinsan na close ni Paul. "Tara, labas tayo, kain tayo ng balut," sabi niya. "Ha? Hindi ako makain ng balut? Nakalimutan mo?" Sagot ko. Sa gusto kong kumain eh. Kaso di manlilibre si Paul kapag di ka kasama," sabi niya. "Wow, binubugaw mo ko?" Sagot ko. "Ngayon lang, huwag ka nang maarte," sigaw niya sa akin. Napaisip na lang ako, bakit hindi manlilibre si Paul pag hindi ako kasama? Ano bang ibig sabihin ng batang to? Nagdaan ng mga araw, sinusuyo ako ni Paul. In short, nanliligaw na. "Sige na, sagutin mo na ako," sabi niya sa akin. "Adik ka ba? Magkamag-anak tayo, baka nakakalimutan mo," sagot ko sa kanya. "Ang layo na nun," sagot ni Paul. "At saka ang bata mo pa, hindi ang kagaya mong type ko," sagot ko sa kanya. At hindi na siya nagsalita pa. Ang totoy pa ni Paul noon. Parang wala pang alam sa pagmamahal. Tapos, kapag gusto niya, gagawin niya para lang makuha niya. Kinabukasan, tumawag ang mama niya. Pinapauwi na siya sa probinsya nila. Parati pa rin nangungulit na sagutin ko siya. Doon kasi siya nakatira sa tito niya. So, eto yung sinabi ko sa kanya. "Sasagutin kita, pero bukas, umuwi ka na. Deal tayo?" Feeling ko nung time na yon, para ako nagpapaamo ng bata.
Nakakaloka talaga. At sumagot naman siya ng, "Oo, promise ko yun kapag tayo na talaga." Iniisip ko na baka infatuation lang naman yung nararamdaman ng batang to. LDR kami. Mawawala din yung nararamdaman niya. That time, nasabi ko kay mama yung tungkol sa amin. Tutol na tutol siya, ayaw na ayaw niya. Ang dami niyang sinasabi na kesyo kamag-anak, na kami na naman ang susunod sa tito-tita namin na nagkatuluyan. Basta pabalik-balik. Ang huling narinig ko sa kanya, "Tigilan mo yan. Hiwalayan mo yan ngayon. Alam mo naman, 'di ba?" Ay, natahimik na lang ako at nag-isip. Bakit pa ba kasi ako nagdadalawang isip na i-break si Paul? Wala naman akong gusto sa kanya. Naguguluhan ako. So that day, sinagot ko siya sa umaga at hihiwalayan ko din siya 10:00 ng gabi. Hindi ko alam pero hanggang ngayon tandang-tanda ko yung araw na yun. Nasa disco kami. Sumasayaw sabay sabi sa kanya, "Break na tayo." "Ano?" Sagot niya sa akin na parang naguguluhan. Sinabi ko sa kanya nang nakangiti. Sabi ko, "Ang daming ayaw, ang daming tutol." Sabi nila di pwede. Kaya ngayon i-break na lang kita. Napatigil siya. Hindi siya kumibo. Iniwan ko siyang mag-isa sa gitna. Kasi ang dami ng taong sumasayaw nun. That night, sunod lang siya ng sunod sa akin. Wala kang maririnig sa kanya. Yung mga titig niya sa akin, yun yung naiintindihan at nararamdaman ko. Nasasaktan siya. Damang-dama ko sa mga mata niya na mangilid-ngilid na yung luha niya. Hindi ako makapaniwala na totoo, walang halong biro yung pagmamahal niya sa akin. At merong part sa puso ko na nasasaktan na nakikita ko siyang ganun. Hindi ko alam pero parang unti-unting nagkakaroon ako ng nararamdaman para sa kanya. After that, umuwi siya sa probinsya nila. 4 years wala akong balita sa kanya. Kahit small or big gatherings, wala siya. Then one time, kailangan niyang lumuwas sa probinsya namin kasi he needs to attend doon sa wedding ng pinsan ko. Best man kasi siya. And it happened naman na bridesmaid ako. May part sa sarili ko na kinakabahan ako kasi alam kong magkikita kami ulit. Lahat ng merong role sa kasal, nandun na. Pero ako, nasa malayong upuan, nakatanaw. Nakamasid. Ayokong lumapit kung hindi magsisimula ang kasal. Ang totoy-totoy noon, tumangkad, gumwapo, at mas naging macho na ngayon. Isa rin sa reason kaya ayokong makita niya ako kasi baka pagtawanan niya ako. Basta, ang gwapo niya na talaga, swear, yung pagkachinito na kapag ngumiti, matutunaw ka. So, no choice ako that time. Kailangan kong humarap sa kanya. Tinawag na yung pangalan ko sa list ng bridesmaid. Napatingin siya sa akin, ganun din ako sa kanya. Ngumiti siya, pero yung tipid na ngiti, enjoy na enjoy siya sa pakikipagharutan sa kapwa ko bridesmaid. Which is hindi naman namin kamag-anak. Nairita ako that time na alidbadbaran ako sa mga tawa nila. Napatanong ako sa sarili ko, nagsiselos ba ako? Ano to? Hay ewan. Hanggang sa venue, enjoy na enjoy pa rin sila. May boyfriend naman ako that time pero ano ba tong nararamdaman ko? Nasabi ko na lang na baka naka-move on na siya. Ano ba naman yung 10 hours na relationship namin? Matatawag ba yung relasyon? Erase na ako sa kanya. Pass niya na ako at okay na rin yun. So, eto na. While we are having a pool party, syempre overnight sa venue. Swimming kami ng mga kaibigan at pinsan ko. Nang biglang merong humila sa kamay ko. And then paglingon ko, ay, si Paul. Hinahawakan yung kamay ko. Tarantang-taranta ako, yung tibok ng puso ko, lakas. Hindi ko namalayan na may nilagay siyang sing-sing sa daliri ko.
At sabay sabi, "Please, accept me again." Natigilan ako, hindi ako makapagsalita. "Please?" tanong niya sa akin. Tinanggal ko yung singsing sa daliri ko at ibinalik ko sa kanya. "I'm sorry, may boyfriend na ako," sabi ko, at umalis na ako sa harapan niya. Alam mo yung feeling na gustong gusto mo pero may humahatak sa isip mo na hindi pwede? Ang hirap pala nun. Kinabukasan, umagang-umaga, pumunta si Paul sa room namin sa resort. Nandun si Mama. "Magandang umaga po, tita," sabi ni Paul. May dala-dala siyang bulaklak. Tapos maya-maya pa nagsalita siya. "Kahit ngayon lang po." Pakiusap ni Paul kay Mama. Tumango si Mama at lumabas na ng kwarto. "Para sa'yo," sabi niya sa akin. Sabay abot sa bulaklak. "Salamat," sagot ko. "Mukhang sa ating dalawa, ikaw ang unang ikakasal ah. Imbitahin mo ako ah," sabi niya sa akin. Sumagot naman ako ng, "Oo naman." Alam ko na that time, gets na niya. Ayaw na niya. Sabi pa niya, "Okay na ako. Palagi kang mag-iingat ha." Tumango lang ako. Alam mo yung merong konting kirot. Alam ko, eto na siguro yung closure na hinahanap niya. After that, bumibisita na siya sa probinsya kapag may mga family gathering. Lumipat na rin kasi sila ng Maynila. And nag-aral siya ng medisina. Kapag umuwi siya, may dala siyang girlfriend, iba't ibang muka. Parang walang steady na relasyon. Then 10 years after what happened nung kasal ng pinsan ko, we got busy in our own lives. Hanggang sa nagpakasal ako sa asawa ko na ngayon. Birthday ng pinsan ko. At timing din na umuwi sila sa probinsya. Nandun si Paul, mga pinsan, anak ko at ang asawa ko. Hindi alam ng asawa ko yung past namin ni Paul. Paul smiled at me and I smiled back. After ng party, umuwi kami ng asawa ko kasi maaga pa siya sa trabaho. Naiwan yung anak ko kasi gusto niya pang maglaro kasama ng mga pinsan niya. Babalikan ko na lang kapag gusto niyang umuwi. And then nung bumalik ako para sunduin yung anak ko, sa malayong gate pa lang alam ko anak ko na yung hawak ng lalaki. Malapit sa gate ng bahay ng pinsan ko. Andun habang papalapit ako. It was Paul holding my daughter. Karga-karga niya yung anak ko. "Gusto niyo na raw umuwi. Ihahatid ko sana sa inyo," sabi ni Paul sa akin. Iniabot niya sa akin yung anak ko. "Salamat," sagot ko sa kanya habang nakasunod siya sa akin. Kapitbahay lang pala kami ng pinsan ko. Nilingon ko siya kasi nakasunod lang siya sa akin. Tapos huminto ako at sinabi ko, andun yung mga bakla sa bahay nagiinuman ng konti, baka gusto mong sumabay." Kaya nga sumunod ako kasi nag-text si bakla na nasa inyo daw. Nagiinuman, "Okay lang ba sumabay?" Tanong niya sa akin. "Okay lang," sagot ko naman. At habang nagiinuman kami, natanong niya ako, "Nasaan bang asawa mo?" Sumagot naman ako ng, "Nasa taas, maaga pa kasi siya bukas." Tapos, sabi ng mga bakla, "Oy Paul, kumusta ang Maynila? Nakakagwapo talaga, no? Kitang-kita sa itsura mo." At tumatawa ang lahat. Napatawa din ako. Ngumiti siya. Tapos sabi niya sa akin, "Tama ako. Ikaw ang unang ikakasal. Bakit hindi mo ko inimbita?" At sumagot naman ako sa kanya ng, "Busy ka na, di ba?" Ngumiti lang siya at ang sabi, "Ang daya. Alam mo, totoong pinaglaban naman kita nun eh. Kaso ikaw lang ang umiwas." Natigilan na lang ako. At ang sabi pa niya, "Pinaglaban kita kahit ayaw nila. Noong nabalitaan ko na buntis ka, ang sakit nun sa akin.
Kay David ako nakikibalita tungkol sa'yo. Si David ang pinsan ko, by the way. Kahit hindi ako nagpaparamdam, alam ko ang nangyayari sa'yo. Ang taas na ng narating ko. Ang dami nang lumipas sa akin. Mga babae for the past 14 years. Pero pagdating sa'yo, back to zero ako. Ang galing ko mambola sa ibang babae, pero pag sa'yo, para akong nauupos. Sa'yo pa rin ako. Bakit ganun? Kahit alam kong may asawa ka na, gusto kitang mahawakan. Minahal mo ba ako nun? Natigilan ako sa lahat ng sinabi niyang yun. Gusto ko siyang sagutin sa lahat ng mga tanong niya. Pero pinili ko na lang manahimik. Ngumiti lang ako. At sabi ko, minahal naman kita. Pero hindi dapat. Bata pa tayo nun. O baso, tagay mo na. Ay, lang yan oh. Ang galing ko pa ring umiwas hanggang ngayon. In-add niya ako sa Facebook at doon kami nag-continue ng conversation kasi baka marinig ng mga bakla. Sagutin mo naman ng maayos ang tanong ko. Chat niya sa akin. Minahal kita pero pinigilan ko kasi hindi dapat. Sagot ko. Past is past. Pass your paper na. Move on na tayo. Dagdag ko pa. Hanggat kaya kong pigilan, pipigilan ko. Hanggat kaya kong iwasan, iiwasan ko. Yan ang mga sinabi ko sa kanya. At ang sabi niya sa akin, you know what is the most painful? Na nakaya mo kong iwasan at tiisin. And then, one time, nang magkita kami, parang ang dami niya pang gustong itanong. Tapos, ang dami niya pang gustong marinig na sagot sa akin. And then, sabi niya, wag mo na lang ipagkait sa akin yung tulong na ibibigay ko para sa mga anak mo. Para sa mga anak mo naman yun. At alam ko hindi mo tatanggapin kung para sa'yo. Pakiusap, wag mong tanggihan basta para sa anak mo. Kahit yun lang, masaya na ako. Ay, ang dami ko naman talagang gustong sabihin sa kanya. Tungkol sa mga nararamdaman ko na may regret din ako. Pero mas pinili ko na lang sarilinin yun. Kung anong pigil ko nun sa nararamdaman ko dahil nga magkamag-anak kami. Dobleng pigil ngayon kasi may pamilya na ako. May asawa. At may anak. Pagkatapos nun, nang magka-chat kami sa Facebook, binlock ko na siya. Mas mabuti na siguro yun. Kasi ayokong magkasala sa asawa ko at ganun din siya. Siguro hindi lang kami meant to be. At kung naririnig man ito ni Paul, eto yung sagot ko. Oo, mahal kita, minahal kita. Pero hindi talaga pwedeng maging tayo. Uli. I just wait and I hope that one day you will find your true love na kayang tumbasan ang ibinibigay mong pagmamahal. Muli, ako si Fam at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio.